Isa sa mga liblib na lugar sa bayan ng Lingayen, Pangasinan, ang Sitio Aplaya sa Barangay Pangapisan. Karamihan sa mga pamilyang nakatira dito ay pawang mahihirap, kaya isa sa mga problema nila ang malnutrisyon. Saksi dito si Marites. Sa amin pong record, meron po kaming mahigit 100 na mga wasted at saka severely wasted na mga pupils. Kaya ang feeding program na ito ay isang malaking tulong para sa mga bata na nag-aaral sa Aplaya Elementary School. Aniya aabot sa 105 kaso ng malnutrisyon ang naitala sa kanilang paaralan. Upang mabigyang aksyon ang problemang ito, nagtungo sa lugar ang Bantay Kalusugan Feeding Program ng Pamahalang Panlalawigan ng Pangasinan. Nakiisa dito ang mga kalahok ng Limgas na Pangasinan 2023. Napakasaya din po naming mga Limgas na Pangasinan candidates. It's because we are included in the program. So hopefully that we have more programs like this because ito po talagang nasa puso naming mga Limgas. Itong Limgas na Pangasinan, it's not just about beauty, but also beauty and brains, but also about compassion and how we paano pa tayo makitungo sa iba. Patunay daw ito na hindi lang ang kingganda ang mayroon ng mga kalahok, kundi mayroon ding pagmamalasakit at pagmamahal sa kapwa. Pinangunahan ni Pangasinan First Lady Maan Tuazon Rico ang programa. We want the Limgas to be upgraded. Ibig sabihin, it's not just a pageant. Gusto namin ito po ay maging a cultural event for our province. Kasi we want to showcase the best of Pangasinan, showcase the culture and heritage of our beloved province. Maliban sa feeding program, namahagi rin ang pamahalang panlalawigan ng 200 food packs sa mga residente. Bilang principal ng Aplaya Elementary School, ako po ay nagagalak dahil naisipan po ng ating probinsya na magbigay ng feeding program sa Aplaya Elementary School. Yung outreach program po kasi ni Ma'am Maan at ang PSWDO, hindi lang siya yung nagpapakain ng one time. Tinitignan kaya nga ang gusto niya nag-i-immerse. Yung kinakausap, hindi lang nakikita, kinakausap yung mga community people para tignan talaga kung ano yung kanilang kalagayan. Isa lang ang Sitio Aplaya sa ilan pang lugar sa probinsya na nais maabot at matulungan ng nasabing programa. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines.